Hello my dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ngayon bibigyan ko na naman kayo ng isang short quiz. Let's start! Alin kaya ang mali sa item na to? Ito ang mali. Sa item na to, ano kaya ang mali? Ito ang mali. Dito naman, ano kaya ang mali? Ito yon. Ano naman ang mali sa sentence na to? Ito ang mali. Dito, ano kaya ang mali? Ito ang mali. Now, bakit yun ang mga sagot nila? Let me explain. Ang quiz na to ay tinitest ang ating kaalaman tungkol sa pronoun-antecedent agreement. Ang antecedent ay ang mga word or words na tinutukoy ng pronouns sa sentences natin. Madalas, ito ay mga nouns at minsan ito ay mga pronouns rin. Kagaya ng example na Daniel loves his dog. Ang his na pronoun, ang tinutukoy niya ay ang noun na Daniel. So, ang Daniel ang kanyang antecedent. So, kailangan ang antecedent at ang pronoun niya ay magka-agree sa number kung singular or plural ba or sa gender kung his or her ba ang gagamitin. For one, ang mali dito ay ang paggamit ng pronoun na them, hindi ang option A na close dahil ang adjective na close na walang D ay ibig sabihin nagpipay ng attention sa details, which is tama ang pagkagamit sa sentence. Rin mali ang paggagamit ng noun na news, isa itong uncountable noun, may S pero hindi ito plural form. Tama rin ang paggagamit ng pronoun na she dahil tinutukoy nito ang antecedent na Cheryl, isang singular at female, so she ang gamit niya at isa itong subjective case dahil subject ito ng verb na found. Ang paggamit ng them dito dahil ang tinutukoy nito ay news, pero ang news ay isang uncountable noun, wala itong plural form, singular form ito, kaya singular form rin ang pronoun na gagamitin natin. So, it dapat. Number 2, ang mali dito ay ang pronoun na them, hindi ang option A na place dahil ang verb dito na past form ay tama ang pagkagamit sa sentence. Naring mali sa paggamit ng uncountable noun na luggage sa sentence na to. Tama rin ang paggagamit ng conjunction na so that dahil ini-introduce nito ang rason kung bakit nilagay niya yung luggage malapit sa door. Them ang mali dito dahil tinutukoy nito ang noun na luggage, ito yung antecedent niya, pero isa itong uncountable noun, so dapat singular form din ang pronoun na gagamitin dito. Sa item number 3, ang mali dito ay ang pronoun na his, hindi ang article and dahil ito ay tumutukoy sa noun na interview, isang singular noun at nagsisimula sa vowel sound, kaya okay ang kanyang structure. Ang they naman dito ay tumutukoy sa subject na Jane and John, plural na antecedents, kaya plural form din ang kanyang pronoun. Wala ring problema ang hadn't dito dahil ito ay helping verb ng past perfect tense at bagay ang past perfect structure dito dahil supposed to be, iniisip niya na nakapaghanda ng questions bago mag-interview. So yung mga naunang action, kapag sinasabi natin yan sa sentence, pwede natin i-emphasize na nauna ito gamit ang past perfect structure. Ang his ang mali dito dahil ang antecedent nito ay ang subjects na Jane and John, plural dahil compound, kinoconnect ng conjunction na and. Tumutukoy din ito sa
pronoun na they na nag-represent din ng subject na Jane and John. Ito ang possessive case ng they, kaya dapat their ang form nito, hindi his. This item number 4 ay ang pronoun na their, hindi ang kaniyang verb na met. Dahil nangyari ito last year, so okay na gamitin siya ng past simple form ng verb. Naring problema sa singular form ng girlfriend dahil ibig sabihin yung isang girlfriend. Isa lang. Okay rin ang paggamit ng preposition na at dito dahil tumutukoy ito sa event bilang location. Ang mali dito ay ang pronoun na there dahil ang tinutukoy nito ay ang one. Ang antecedent nito ay ang one, isa sa mga boys. Hindi ang lahat ng boys, ang isa lang. So dahil boys, ang isa nito ay boy. His dapat ang tamang pronoun dito. Sa item number 5, ang mali dito ay ang pronoun na there at hindi ang correlative conjunctions na neither nor. Ang problema sa paggamit ng past form ng verb na hug dahil ito ay nangyari sa past, meaning nangyari ito sa past. Ang pronoun na there ang mali dito dahil kapag ang tinutukoy natin na antecedent ay kinoconnect ng correlative conjunctions kaya ng neither at nor or kahit ng either at or, ang pronoun na gagamitin ay mag-a-agree depende sa pinakamalapit na noun sa kanya. So dito meron tayong sons at daughter. Ang pinakamalapit ay ang daughter, singular, at female. So dapat her ang kaniyang pronoun na gagamitin. Kung sons ang last na tinukoy, instead sa daughter, pwede tayong gumamit ng their dahil plural ang sons. At yun ang grammar knowledge na gusto kong i-share sa inyo ngayon. Thank you so much for learning with me. Have an amazing day.